welcome to our vlogmas. Katugon pa ako. Aray. Actually, I am now doing my makeup because mag-racket naman po tayo today. So, I'll show you how I do my makeup. Usually, skincare una bago ang makeup. But, wala akong skincare. So, nag-isipan ako na karon mag foundation ako. Pasensya na mo sa background na to. Kalat ko yung mga toys niya na din ha. But, now, nagapog sa akong buhok diri sa likod. Okay. Mag-ayos pa ta sa tong hair niya. And yes, ako lang ang buhat sa ko ang makeup while makeup for work. Okay, na usan naman niya. Ako lang nagabuhat. Pasensya na yan. Ang angga, ginapangita na ako ang kilay na day sa pa. Nya, baga man akong kilay no. Para naatay light. Baga man akong kilay no. Wala naman na, ginatrim lang na ako na para na shape naman na siya. So, ang ginabuhat na ako, diri na lang sa end, sa tip na lang. Para, dili ra kayo baga akong kilay tanawon. Like this. Wala nagbutang o kilay, guys. Ay, eyebrow mascara, di ay. Katugon pa ko. Okay, para mag-match ang kilay, color sa kilay sa akong color sa akong buhok. By the way, I have coffee, iced coffee. Wala na akong breakfast. So, humana tayo nagkilay, nagbutang po tagamay ng eyeshadow. Karon magbulbos lang tayo. Tangalan na ito powder bago ta maglapat og blush. Ang powder, kanang MAC powder, ano siya. Kapit na kayo mahurot. Hindi na ako kapalit ay kay mahal kayo. And look at this, guys. I just have to share na dili na ko ma-on ako ang laptop. Kahapon pa ni siya. Charge na lang na ako. Hindi na ko siya ma-on. Oh my gosh. Morning! Morning again. So, muna itong hair for today. Ang outfit. We're going to... Hi, ate. Sa likod. We're going to... NCCC na. Taxi lang ko kayo. Walay sakinan. Gidala ni B-Boy sa Maragusan. We're here na sa NCCC Mall Buhangin. Papo kayo lang ang Christmas tree diha. So, dirita sa HB1 Pharmacy mag-live. Good morning! Susanna! Good morning! Sa pang mommy! This is it. And ready na ang tech team. We have here the cameraman. And that's Sunshine over there. Hi. This is Kuya Gary. Hi. Hi guys. Kinahusgan nga singer na din sa Davao City. Billy. Kargador man ko. Kaya nagakusgan. This is it. Humble kayo ng... Nakita rin ni Mami siya. Smile. Nahuman na ta! Yay! Kauban ako sila Miss Jana. Para sa vlogmas. Yes! Congratulations sa inyo. Happy anniversary sa koan. Sa NCCC. Diba?
Bongga dyan si Sisi always. Go! Nasa balay na ko and naatay mga nadawat na packages. Hala, agnas na kay ko. Maligo na ko taod-taod karon. Naatay nadawat nga package from our Bewell family. This is for our December collaboration. And of course, naapod tayo na-receive from Avon. This is from Avon. Wow, nakakita ko ani plato ni siya ni Heart Evangelista. I mean, naa si Heart sa plato. Siyempre, since gipakita ko na lang man pod ang ako ang kinabuhi as a mami raketera, ako na lang pod mong kung ano niya. Hala, pasensya sa akong buho. Ako na very agnas na naapod ko'y bago nga bugas dere. Naapod ko'y bugas dere. Pero ipakita na lang na ako sa inyo ha, kung unsa ang ako ang life as a mami raketera or raketerang mami, 'di ba? As a host, as tanan nga ginabuhat na ako. So unya, pakita po na ako sa inyo ha, ho, I unbox, mag-post ko, mag-share, dili lalim, magkinabuhi sa inahan. And speaking of inahan po ta, naapod tayo anak ng ginaatiman, diba? So ako, isaw lang gani akong anak, kung sa paka ang uban nga daghan kaayog anak. So pakita na ko niya. Good news, kay nabalik na gyud ang ako ang laptop. So karon magbuhatan sa mga pending nato, mga trabahoon, kailangan humanon, and samtang magkauntaan na. Na-order na ako na kang mami RM. Yan sa mami RM ganina. Two robots. Hello. Naghag ang two robots. Naghag ang two robots. De. This is Yana. Of course, wala man ni Yaya. So, ako ang magbantay. So, all around. So, magdula lang siya din ha. Ako din magtrabaho. Say hello. Hello. So, time is 4:11 p.m. And we are now processing this. Ito yung ano natin. This is our BIR receipt. And ito. Kasi we have bookkeeper and sila yung aasikaso ng papeles natin sa BIR. And hopefully, oo nga, we have to trust them. But I trust naman yung bookkeeper ko kasi yung cousin-in-law ko, kilala niya siya. So, this is it. Processing. Oh my God, I'm so stressed na, diba? So, sa lahat-lahat ng mga ginagawa ko ngayon. But, I just want to share na kailangan kasi ng BIR receipt because this will be our guide na para, diba? Kasi may mga ano naman tayo, may mga brand deals, may mga engagements tayo. So, para maging legal siya and hindi na rin naman nakakahiya sa inyo, di ba, na tumatanggap ako ng mga collabs. And then, may mga, syempre, kumikita naman tayo sa mga ginagawa natin as content creators. So, what we do is that we have to legalize everything. And eto na nga, meron tayong BIR receipt. So, bumabayad or nagbabayad po tayo ng tax, mga mommies. Nagbabayad po tayo. So, ayan. Kaya sa mga kapwa ko content creators, I encourage you na mag-apply na rin ng BIR receipt. Medyo, medyo struggle siya, but it's all worth it. Let's just sign it. Hi mommies, let me just share this live video. This was our episode. Kaganiha. Pak. Tabuk. Happy NCCC anniversary! Maayong buntag, HP1 Mommies! Happy NCCC anniversary! Ug tungod ana, extra special na pod ang ato ang show para karong buntagaw. As always, special yun ang ato ang show din sa NCCC HP1 Pharmacy because we will always prioritize your health, mga mommies. O yun ba mo anak, comment below. Gusto po na ako mahibalan kung taga-asa ang mga mommies na nagatan out sa karon. And welcome tang tanan ninyo sa
diba? Hello, Mami Charmaine, Mami Zara, Mami Melissa, Mami Daily. Hello, hello, hello. Ako si Mami Ana, ang inyong Mami Vlogger and host dito sa Davao City. O karong adlaw as always, maghatag ka sa inyo. Kumusta man ka? Kumusta man ka over the weekend, kahapon, unsa po ba ang mga present, mga ginaandam ninyo karong panahon na, labi na sa mga kids? Yes, ug ako pa lang gihapon are. Of course, always. The kids are okay. Okay, so kakatapos lang namin mag-eat. O kabalo kung magtagalog ko or magbisaya ko ani nga video. But here I am exposing myself with no makeup. Charot! So mag-open tag package. This one is, this one actually dugay na ni but wala pa na ko siya na-open. This is from Magnolia. And actually ako bang sulod pud ani, hatag na pud nako. Ang laman niya is Magnolia na real mayonnaise. Kasi klase ni na atong ham and cheese, ay ham spread, sandwich spread, chicken spread, tama na. And naapod siya'y sulod nga yellow nga bowl. O, diba? Ay, labi. Yellow nga bowl. Medyo lalong po diyang bowl. So, magamit yun siya. Para sa mga salad, or bisag sa sudan na to, diba? And naapod siya'y kanang mantel, table mat. Wow, oh. Naa siya real mayonnaise. Ah, diba? And another, naapod siya sandok na wood. Wooden sandok. And, kanang para sa bento ng mga kuan kani. Naapoy. Ano ni? Saan na, B? This one is, I think this is an apron. This one is an apron. Kinakita na ko sa post sa uban ng mga influencers. And bento box. Diba? Let's check. Wala pa dyan na ako ni sila na try o open na. Yan, naa siya chopsticks nga pambata. Naapod siya spoon. And, ha? Why? Walk it out. And napo dire. Napoy ka ng pang rugby vision niya. So, it's so cool. And, aside aning mayonnaise, naapod tay, wala ako sa i-plaster. Aside sa mayonnaise, naapod tay na dawat na package. Just today, katong gipakita na ako kaganiha, package from our Bewell family. But ayan, na-close na nako ang Magnolia. But cute kayo ang basket. So this time, let's move forward to another package. And this one is from our Bewell family. So, 4 months na ata ako nga working with our Bewell family. Nga, ginashare na ko sa inyo nga nag-video po. Nara camera. So, muni ang ato ang Bewell family. Since September, nagsugod na tag-engage with them, diba? So, this is it. Sila gid ang nag-supply sa ato ang vitamins every month. Vitamins namo ni Hubby and vitamins food ni Yana. Kay, paborito kaayo na mo ang ilang vitamins. Labi na para kang Yana. Kay effective gyud siya baya for this year pero buyag wala gyud gisakit ang ako ang anak, wala gyud siya nasakit. So mo ni ako ang na-share ninyo ron. There you go. Let's try to open kung unsa na pud ang ilahang gi-send nga mga vitamins for this month. Guys, I will put in the description box kung asa mo makapalit og Bewell products, okay? Available siya sa Shopee and sa Lazada. Napod sila yung page, Facebook page. This one, nice. This time, we are going to try this one. Bewell C Plus Calcium. Bago ang iyahang packaging. And ang iyang nga box, it has 100 capsules.
And naapod ta din as I've said, ang katong vitamins niya na ang B-Well C. B-Well C Kids. This is non-acidic. Kaya, this really is a very good vitamins for Yana. Thank you so much, B-Well family. And now, sige, wiwi baby. Wala po. Wait lang po. Commercial break lang kay nagwiwi ang ato ang anak. Kuatag-kuan. So, naaputay na dawat daing nga package. Murag dili kaaya-aya akong posisyon diri bahala na. Kanida ko kaayo siya. Package gikan sa Avon. And wala ko ay idea. Ipadala lang nila. Siguro kay naa na magud mi dati nga na sila kuan sa ko ba. Na sila delivery details na ako kay dati naka send man pud sila products sa ako So, muni karon nga naano po sila gipadala. Avon. So, try na to ni Avon X Love Marie. So, si Heart Evangelista. Let's wala ko gunting. Okay, finally. Nakakuha nang na-unbox. So, two boxes di ay siya. So, ang first box, kaning mga cosmetics. So, nag-vlog pod ka? So, hi Ara, nara ilang mga hashtag Avon Gift. So, pwede daw ta mag-shopping sa ilahang website. That's avonshop.ph. Nice kayo. And, kanila akong mapakita of all the cosmetics na actually napadiri sa sulod. Of all the cosmetics ilahang ipadala kay kanilang hand and body lotion ako ang pwede mapakita ha because conflict ang kaning ubang products gipadala nila. Conflict siya sa ako ang present na mga contract. So, in respect pud sa uban brands nga ako ang katrabaho, kanilang sang lotion ako mapakita. And, sige, para matry pud na to, matsi na to kung humot siya. But actually, humot man gid ang Avon nga mga lotion, di ba? But then, awag gid ninyo ang packaging. Very Christmassy. Baby, don't jump, please. This is very, kano ba? Christmas kaayo. And this is it. Plate set di ay siya. Plate set siya. So, i-check na to unsay print aning plate. So, wow! Oh, diba? Parehas ba design tanan? Hala ka, nice! Love Marie! Wow! Si Heart Good. Ay, oo. Parehas lang tanan designs, mga mommies. Ingon ani ang iyang itsura. Upat ka buok. Thank you, Avon family! Thank you, Avon, for sharing this. Wow! Perfect kaayo, oy. And, dili siya mabuak. Dili siya mabuak. O, diba? So, dili ta kailangan makulbaan kung basing hulog. But cute kaayo, no? Cute kaayo siya. So, mo to siya nga to ang mga pang-unbox ani. Isingit lang na ako diri nga vlog pod. And what else should I share? So, yesterday po di ay... Uy! So, yesterday po di ay mga mommies kay nagkuanta, first time na to na himong speaker sa social media advocacy. Sa Eden to siya pahigayon and na-enjoy ko and I hope na ito nalugtunan ang mga audience na to, no? Mga taga-dole to sila kato ang mga nag-watch. And also, naalam ko i-insert lang po na ako ani nga vlog nga gusto na ko maghatag po og ka ng reminder sa mga mami raketera kabalo nga sama na ako kabalo ko kanang kamo pod kanang usahay maka-feel jud tag kapoy no kay mag-abot tanan commitments ba ana gani pero okay lang kay good problem man pod good na siya kay 'di ba grasya gid sa Ginoo pasalamat gid ta ginaampo nato ginahatag pod sa Ginoo sa ato ang kinahanglan lang gid nato buhaton is magkaon og sakto mag-inom og tubig and matulog og sakto kay busy kayo ang lawas pati ang utok so kinahanglan nato og kanang nutrients ba sa to ang lawas ganahan kailangan nato og kusog sa to ang lawas para mabuhat nato tanan nga mga commitments nato. Okay? So, later by 7:30 PM mag-attend pud ta og Blogos Starry Night. Mura siya og
party, virtual party sa Vlogapalooza. Thank you, Vlogapalooza, for inviting me. Participant ko sa Zoom unya. So, kaya siya na sila'y mga pa-background ato. So, I think dili na lang nako siya ma-appeal o share din kay I need to edit this one pa. Kay bag-o lang o nag 6:30, I need to edit this one para ma-schedule na nako siya para ma-upload na po. Thank you so much for watching, everybody. Kabalo ko nga naghanap pud mo mga ginatanaw nga mga videos, 'di ba, mga vlogmas, but then kanang naagyud gihapon nagtanaw gyapon mo ani and ginaagwantan ninyo ako ang nawo nga nag-break out na ay bugas diri, naapa jud patubo ay diri. Unsa naman ni naapa jud diri dako kaayo. Kulang sa tulog ang inyong momshi. So, mao lang to, kamang hipos pa pod ko. Thank you so much for watching until our vlogmas tomorrow. Oh my God, guys! Sorry. Hindi ako nakapag-ayos and all. And nanalo po tayo. Papakita ko na lang yung photo. But we are awarded as Vloga. Ano yun? Basta for Mindanao. Thank you so much, Vlogapalooza family, Vloga fam. Di ko alam kung ano mga pinagsasabi ko kanina, but thank you so much. Nangurong pa ako. Kasi 'di ba naman, sabi ko hindi na ako magvo-vlog, ika-cut off ko na ang vlog. Kaya ayun, nakapag-edit na tayo. Sige po, nakapag-edit na tayo ng vlogmas na to. Tapos ngayon, eto, kailangan kong i-insert ang part na to. Kasi nga, di ba, grabe, nanalo tayo. And, oh my God, I have to edit this again and gawin ko ulit. Like, I need to. Kasi, di ba, grabe, I'd like to say thank you lang sa Vloga fam, sa Vlogapalooza for this recognition. Kasi, you really give that spotlight sa mga regional influencers, which is really amazing kayo ang support yun. So, thank you so much. And until tomorrow, guys. Bye.